Magkano ang kilo mo na ngayon ng hipon? 280 boss. So 280 na per kilo ng ating hipon, no? 280. Ito po sa halagang 20 lang yan. 20. So 20 pesos na kamatis. So ngayon may mga kamatis ka na, no? So 80 pesos naman po sa per kilo ng ating talong, no? Ikaw talaga. Sayote mo? 40. So 40 pesos naman po ang ating sayote, no? Karot. 80 kilo boss. Yun, no? 80 pesos po na karot, no? So ang bangus po natin dito, ang tumpukan ay 130. 120 sa mga per kilo, no? So ang gaganda ng ating mga bangus. Isang piraso po ay 60 pesos. 100 pesos din po ang per kilo, no? Ayan. Maganda, maluluto. Ganda ng ating mga dalagang bukid, no? Galing kayo ng dalagang bukid mo dito? 180, ang ganda, oh. 180 na per kilo ng ating dalagang bukid, no? Hindi po yan yung lapad, yan po yung mga lalaki. Bukod po sa babae na lapad na panindang dalagang bukid. So ito po barakuda. So sa lapu-lapu natin ay 150 na per kilo. Magkano kilo? Ano eh? 40 lang dyan. Ganda, no? Alright, so sa mga tumpukan po dito ng posit, no? 100 pesos na tumpukan at bangus. Magkano per kilo, boss? 101 kilo. 100 ang kilo rin dito sa mga tamban, no? Ayan, no? Sarap na iniyo o ipaksiw. So ito po napakarami, oh. Solido sa tumpukan, no? 50 pesos na tumpukan, marami na. Ang gulyasan sa halagang 120. Tapos 140 naman po sa yellowfin tuna. So, inuulit ko po na paki-support po natin ang vendor mix official ni Ate Pam Sulayo Vlog, no? Paki-support po sa kanyang YouTube channel. So ito po si Boss Lan. Ayun. So paki-support po si Ate Pam sa vendor mix official, no? Magkano kilo sa bisugo? 140 280. 280 ang per kilo ng ating ano, no? Sa hipon mo, ang ganda, oh. 260 ang per kilo, ang baba, no? 260 po dito ang per kilo ng hipon, no? So, dito sa mga halo-halo mo. So, 220 na per kilo. Ito po yung nilagay. Yan. So, magkano yung bangus dagupan mo? 190 boss. So, 190 naman po ang per kilo. Napakaganda ng bangus dagupan. Mahigit 1 kilo. Ang isang piraso o 1 kilo, kuya? Mahigit boss. Mahigit, ayun, tama nga kasi malalaki po yung bangus dagupan, no? So may mga tumpukan din po siya rito. Nagupal din oh. Ayan, no, 4 na piraso. 140 boss. O yun, no, 140. Murang-mura po yung 4 na piraso, pandaing na, oh. Naubos na ba? Ayun, no. Siya po yung nagbebenta ng pastil dito po sa Malabon Fish Market. So sa mga naghahanap ng mga murang ulam, ayan po, oh. May classic 20 pesos. 25 pesos sa classic spicy, no? Yan si kuya dito na nagbebenta ng mga pastil. Umiikot-ikot siya rito. Anong araw ka lagi? Araw-araw ba? Ayun, araw-araw po siya lagi nandito sa Malabon Fish Market. So update tayo ng mga prutas. Maraming salamat. So magkano yung lemon? So 50 pesos po, 4 na piraso. Lemon, no? 50 pesos. So sa saging natin magkano? Ito 4 na piraso, 100 piso. Ayan, malalaki po yan, no? Malutong na mansanas, no? So, sa saging. So, isang magandang buhay po sa ating lahat at tayo po ay mag-update dito sa Malabon Tumpukan. Dito po kasi ay marami kayo mapagpipilian na murang halaga sa halagang 50 pesos, 100 pesos. Ay sulit na sulit kayo makakabili ng mga murang presyo ng seafood sa Malabon. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-update dito sa Malabon Tumpukan. So, tara, let's go! So, ganyang karami po ang ating mga kababayan na mga naghahanap ng mga presyo na abot kaya, no? So, tara, alamin natin naman kanilang mga presyuhan. So, sa hipon po natin, ang tumpukan ko ay 50 pesos, no?
So sa bangus dagupan po ay 55 pesos isang piraso. So magkano ang kilo muna ngayon ng hipon? 280 boss. So 280 na per kilo ng ating hipon, no? 280 na utang pa. Ayun, pwede daw. Mura na, nauutang pa, no? 280 na per kilo ng hipon. So sa tumpukan ng ating bangus, no? Tatlong piraso na po yan nakadaing, no? 140 na tumpok. Yan. So, dito naman po ang ating yellow pintuna, no? Nagkakahalaga po ng 180 ang per kilo. So, gulay po sa halagang 20 pesos at 10 pesos po sa kalamansi, no? So, dito naman po tayo sa mga gulay, no? So, sa pipino mo magkano? 80 lang kilo ngayon guys. So, Wala na 10 isa. 80 pesos na per kilo ng ating pipino. Sa kalamansi, 40 lang kilo boss nato. pero sa naka-plastic, Sampo lang. ayun, 10 pesos na isang plastic, no? So, dito po may kamatis rin po sa halagang 20 lang yan. 20. So, 20 pesos na kamatis. So, ngayon may mga kamatis ka na, no? 80 po kilo te. So, dito po sa talong natin. 80 lang kilo boss nato. So, 80 pesos naman po sa per kilo ng ating talong, no? Ikaw talaga. Sayote mo? 40. So, 40 pesos naman po ang ating sayote, no? Karot. 80 kilo boss nato. Yun, no? 80 pesos po na karot, no? So, yan po yung mga presyo ng gulay po na paninda dito ni Idol sa Malabon Fish Market, no? So, salamat. Salamat boss nato. Thank you. So, dito naman po ay may mga presyuhan na mga nakalagay sa halagang 20 pesos sa kamatis. Sibuyas 20, bawang 20 at sa kalahating kilo ay 50 pesos, no? So, sa mga tumpukan mo, Lodi, magkano? 10. So, yan po, 10 piso po yung mga tumpukan po dito ng sili, no? Luya at siling berde. So, 10 pesos po na tumpukan. Salamat. So, ganyan din po ang mga presyo dito na nakikita po natin mga latagan na mga gulay sa Malabon Fish Market, no? So, ang bangus po natin dito, ang tumpukan ay 130. 120 sa mga per kilo, no? So, ang gaganda ng ating mga bangus. Isang piraso po ay 60 pesos. Thank you. So, ang ating mga bangus dagupan po dito. So, ang tumpukan po ay 150. So, shoutout po, Nanay Noemi. Shoutout po. Good morning po sa inyong lahat, Mga kasuki, magandang umaga po sa inyong lahat at sa mga vendor po natin dito sa Malabon Fish Market at sa mga mamimili po natin dito. So, yan po yung mga presyo na nakikita po natin sa paninda ni Nanay ng bangus, no? Saka sa may mga gulyasan, 100 pesos din po ang per kilo, no? Ayan. Maganda, malulutong. Ganda ng ating gulyasan, no? Talagang 100 pesos. Nanay Noemi, magkano naman per kilo dito? 150 lang din. Ayun, no? 150 na per kilo ng bangus, no? Tumpukan, 150. Ayan, ha? Bagsak presyo po, 3 piraso na bangus. May nakadaing din po. Ayan, 3 piraso yan. So, Nanay Noemi, marami pong salamat at magandang umaga po. Good morning then. Thank you very much. Wala na natin yan, tanghali. Sandal lang yun doon, sa riba. Dalagang bukid. So, ang gaganda ng ating mga isda ngayon, no? Tuna. Ayan. So, shout out, kuya. Ganda ng ating mga dalagang bukid, no? Magkano yung kilo ng dalagang bukid mo dito? 180, ang ganda, oh. 180 na per kilo ng ating dalagang bukid, no? Hindi po yan yung lapad, yan po yung mga lalaki. Bukod po sa babae na lapad na panindang dalagang bukid. So, ito po, barakuda. So, sa lapu-lapu natin ay 150 na per kilo. Boss, salamat. Thank you. Talakitok. Ang ganda ng laman ng talakitok, oh. Ayan, oh, iniiwa, oh. Talakitok po yan, ha.
Ganda ng talakitok natin. Sarap na sinigang. Mga bitilya, sagisi, tapos meron din paninda ditong mga isdang salmon. So yan po, oh. Mga bitilya, no? Tsaka dalagang bukid, no? Yan po yung laman ng ating talakito. Yung talakito. Magkano kilo? Ano eh? 40 lang dyan. Ganda, no? Doon sa baba, wala niyan. Wala namang isda. Wala. Kuha ng mataas na. Oo. Mataas na sa market tree. Alright, so sa mga tumpukan po dito ng posit, no? 100 pesos na tumpukan at bangus din po 100 pesos. Sa gulyasan po ay 100 pesos at 120 na per kilo, no? So sa tilapia po tumpok sa halagang 50 pesos. So 90 pesos naman po ang isang piraso ng bangus at 100 pesos. So shout out sa iyo, Lodi. Ayan, no? 120 ang isang piraso ng bangus, no? So sa per kilo naman po ng ating mga hipon dito sa Malabon tumpukan, no? So ang bentahan po nila ay 280 na per kilo. Ayan. So meron din pong tamban. So sa mga tumpukan din po ng mga bangus, no? Gulyasan tumpukan. Magkano tumpukan mo, Pogi? 50. 50. Tamban, may kilo tayo dyan. Kompleto na, ha? Kompleto. So magkano per kilo mo? Sandanan niya, sandaan kilo. Ayan. Tandaan ng kilo ng ating tamban, no? Sariwa yan, Bangus. yan, sariwa. Sandanan, no? Sandaan din po ang 2 piraso ng bangus, no? So, yan po yung mga presyuhan ng kanilang mga bentahan dito. Ayan. Sariwa po yan. So, talagang sulit at makakamura ka sa mga presyo dito sa Malabon tumpukan, no? Ito. Pwede na lang yung tamban. Sandaan tayo dyan. Wasak ito. Sigwa tatampan. Alright, so dito naman din po ang tumpukan ng ating mga tamban sa halagang 50 pesos. Boss, magkano per kilo, boss? 101 kilo. 100 ang kilo rin dito sa mga tamban, no? Ayan, no? Sarap na iniyo o ipaksiw. Panalo at sulit na talaga. Boss, maraming salamat. So, sa mga tumpukan po ng ating maya-maya po dito sa halagang 50 pesos. So, tumpukan din po ng ating mga pusit sa halagang 100 pesos, no? So, may mga tumpukan din po dito mga paninda na mga dilis, napakaganda, oh. 50 pesos na tumpukan. So, masarap po na kinilaw. Ayan, no? 50 pesos lang po yan sa mga tumpukan po ng ating dilis. So, sa mga bangus pa rin po natin, isang piraso, 100 pesos. So, may mga tumpukan din po dito na nabibili sa halagang 130, no? 3 piraso na po na bangus. So, mga galunggong, may galunggong burot, no? So, mga 100 pesos na tumpukan. So, sa mga presyuhan ng mga tambakol o gulyasan na tinatawag po natin, no?
120 na per kilo. So 140 naman po ang bentahan po dito ng yellowfin tuna. Yellowfin tuna sa halagang 140 na per kilo. So mga tumpukan ng mga isdang kabase, no? So ito po napakarami, oh. Solidong solido sa tumpukan, no? 50 pesos na tumpukan, marami na. So talagang marami kang mapipili sa mga presyuhan ng mga bentahan dito sa Malabon tumpukan, no? So tumpok din po ng bangus dito ay 130 na tumpukan, 3 piraso. So nakadaing na po yung mga iba dito, no, na binebenta po sa tumpukan ng 130. So tumpok naman po dito ay 50 pesos. So sa ating mga per kilo ng gulyasan sa halagang 120. Tapos 140 naman po sa yellowfin tuna. So tumpukan po dito ay 130 na bangus, no, 3 piraso. Boss, shoutout sa'yo. So shoutout sa'yo, Ate Pam. So inuulit ko po na paki-support po natin ang vendor mix official ni Ate Pam Sulayo Vlog, no? Paki-support po sa kanyang YouTube channel. So ito po si Boss Lan. Ayun. So paki-support po si Ate Pam sa vendor mix official, no? Shout out. So ito po yung mga presyo, no? Matatanong natin kung magkano ang mga per kilo. Boss, magkano per kilo sa bisugo? 1.4 280. 280 ang per kilo ng ating ano, no? Sa hipon mo, ang ganda, oh. 260 ang per kilo, ang baba, no? 260 po dito ang per kilo ng hipon, no? So dito sa mga halo-halo mo, so 220 na per kilo. Ito po yung nilachay, yan. 160 na per kilo ng nilachay, no? So maraming salamat sa update, thank you. So dito po ang paninda po ni Ate Pam sa yung vendor mix official, no? 130 na per kilo ng ating bangus na pandaing. Salamat. So 100 pesos na per kilo ng ating mga tamba, no? So bangus tagupan isang piraso ay 80 pesos. Ayan, isang piraso. Sa tumpukan naman po ay 120 na tumpukan, no? So dito po malalaking bangus po, no? 140 ang isang piraso. Sigurado to ay nasa 1 kilo na, no? Yung isang piraso po ng bangus, no? Sa halagang 140. Ayan, 140 ang isang piraso ng bangus dagupan. Ito, 120 naman po ang isang piraso. Dagupan. Sabi mo ya, dagupan niya. Ay, likod na ay. Abutin dyan! Kasi wala kang ganun doon. Wala na tayong ganun doon. Alright, so dito naman po tayo sa mga nagbebenta po ng mga prutas dito sa Malabon Fish Market, no? So dito tayo kay Kuya sa nagbebenta naman po muna ng bangus dagupan. So shout out sa iyo, Kuya. So magkano yung bangus dagupan mo? 190, boss. So 190 naman po ang per kilo. Napakaganda ng bangus dagupan. Mahigit 1 kilo. Ang isang piraso o 1 kilo, Kuya? Mahigit, boss. Mahigit, ayun. Tama nga kasi malalaki po yung bangus dagupan, no? So may mga tumpukan din po siya rito. Dagupan din, oh. Ayan, oh, 4 na piraso. 140, boss. Ayun, 140. Murang-mura po yung 4 na piraso, pandaing na, oh. Tapos meron siyang yellowfin tuna at gulyasan. Yan. 120 lang kilo, wala na kasi. Ayan na po natira. So 120 po ang per kilo, no?
So kuya, maraming salamat po. Thank you. So dito naman po tayo, update tayo sa mga prutas na mga bentahan po dito, no? Sa mga saging. So may mga nakasabit din po dito, no? So shoutout sa iyo, Lodi. Nakaubos na ba? Ayun, no? Siya po yung nagbebenta ng pastil dito po sa Malabon Fish Market. So sa mga naghahanap ng mga murang ulam, ayan po, oh. May classic 20 pesos. 25 pesos sa classic spicy, no? Yan si kuya dito na nagbebenta ng mga pastil. Umiikot-ikot siya rito. Anong araw ka lagi? Araw-araw ba? Ayun, araw-araw po siya lagi nandito sa Malabon Fish Market. So, update tayo ng mga prutas. Maraming salamat. So, magkano yung lemon? So, 50 pesos po, 4 na piraso. Lemon, no? 50 pesos. So, sa saging natin magkano? Ito, 4 na piraso, 100 piso. Ayan, malalaki po yan, no? Malutong na mansanas, no? So, sa saging, 70 pesos po sa latundan. Sa lakatan. Sa Lakatan, 120. Ayun. Sa lakatan, no? May 120 at 100 pesos, no? Boss, salamat ha. Thank you. Boss, thank you. Salamat. Salamat. Shout out po. No, shout out. 35 pesos na kalahating kilo ng lansones, no? Ito na lang po yung natitira, o paubos na, no? So, dito po may tinda pong rambutan. Kalahating kilo ay 35 pesos. 40 na lang. O, 40 kilo. Iyo. Kalahati. Kalahati yan po yung 30 presyo. lang kalahati. 30 na lang po ang kalahating kilo, no? So, 60 pesos na isang kilo ng rambutan. So, yan na lang po ang natitira ng paninda ng ating vendor dito sa Malabon Fish Market. Kuya, maraming salamat. Thank you. Salamat din. Alright, so shout out sa Pandesal. Kay Pandesal ay sigurado at makakasulit ka, no? Ito po yung pangalan, PJ Hachis Malunggay Pandesal. So, yan po yung nagbebenta po dito sa tulay po ng Malabon Fish Market. So, nakaubos na ba tayo, Lodi? Dalawang tray na lang po ang natitira. Ito po, oh, sa mga nag-aanap po ng pandesal at mainit na mainit. So, magkano ang presyo? Isang piraso. So, ang isang piraso po, 2 piso. So, may palaman na po yung cheese, no? So, nandito po yan sa tulay po ng Malabon Fish Market. So, maraming salamat sa inyo mga Lodi. Salamat. Alright, so, Boss Lando Explorer po. So, sa nakita po nating mga kaganapan at sitwasyon dito sa Malabon Tumpukan. So, nagkakaroon na po ng build up ng pagka-traffic dahil sa marami pong ating mga kababayan na dumayo upang mamili ng mga murang presyo ng prutas at mga gulay o mga seafood sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayan na talagang dumarayo at namimili ng mga ulam na iuulam sa hapagkainan. So enjoy and be safe po sa ating pamimili sa Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update ng mga presyuhan na nagaganap po dito sa Malabon. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po. Bye bye na po. God bless.